Nandito tayo sa sa bundok ng Tralala. Ang gagawin natin ngayon, mangunguha tayo ng pang-ulam. Mangunguha tayo ng gugulahin. Ayun, lubi-lubi na no. Ayan. So guys, ganyan yung lubi-lubi yan. Kukunin ng aking kapatid. Ayan guys. Yan yung lubi-lubi na mismo na yan. Bali ang luto natin dyan, gagataan natin. Gulay ang gulay. Pumuputulin ha. Mga tayo lubi-lubi. So ayan, medyo maliit pa yan. Yun. So guys, diba? Ayan, nakita nyo. Ngayon yung dahon ng lubi-lubi yan. So makakuha pa tayo doon sa taas. Madami. 1,000 shitty mil. So ganito talaga dito sa bundok guys. Oh, walang daan. Nakita kayo na batang. Aray! So, gumagawa kami ng dadaanan namin. Dito guys, dito lang to sa may likod ng bahay namin. Yung bahay namin nandun sa baba. So, ayan, nakita ko yung mga puno ng bago. Guys, yung isang klase din ng gulay yan dito sa amin. Bago kung tawagin. Hindi siya naluluma, alam siyang bago. Dito sa ibong din ha? Dahil magbago. So guys, ito puno ng pili. Dati inaakit ko yan. Mani-mani lang yan. Ito pala dahil mga tabi nikit. Ha? Guys, yung dahil bunga oh. Hindi mo masyado makita eh. Kulay itim. So guys, ito yung bago. Kukunin. Ayan. Ayan, yung mga madilaw-dilaw na yan, yan ang kukunin natin. Yan yung mga tawag yan, talbos. Ayan. So, kukunti. Tapos pakain kita. Hindi huwa. Pababa duman. Takulong nikit to. Takulong ba ka? Hindi, ini sasakat. Pwede. Pakita mo nga yan, kinukuha mo. Yan, yan yung dahon ng bago. Yan. Sige. Ang daming hantik. Buka taas oh. Sa aton mo. Ay pagbari doon pa sa ibong ho. Abot-abot mo ito. Yan guys, yung madilaw na yan yung talbos, yung bago. Ang kinukuha natin kasi malambot yan. Kasi isang kulo lang yan eh. Tutuwa agad. Oh, sibong. Ito. Ngayon. May isa nga. Putik. Mapabuno. Pahod ako. Dua pa yan. So yun. Ano na? Lipat tayo sa kabila.
So maraming puno dito guys, maraming kahoy. So, dapat marunong ka kasi baka mamaya makuha mo pala yung damo. So ayun guys, punta na kami dito sa kabilang puno. Ay, parahawani. Sige lang sa grat. Day, galis ko pala dito. Ko, sayang yung isang puno guys oh. Hindi po, tiguar laki. Nagtigulang na, pero pwede pa yan. Tigurang na. Dari, ito ba? Guys oh, medyo ano na kasi oh. Medyo mag-green na yung dahon, so hindi na, medyo magulang-gulang na. Pipili tayo ng bata. Ayan na yan. Busgab na yun, nung bata-bata. Bubukon mo yun sa nga. Yan na pinakataas. Bata-bata pa baga. Yan guys, oh. Tigulangi. Pero pwede pa. Pwede pa pala? Nyor? Pwede pa oh. Grabe ng abos. Ha? Kasaro lang. Yo, pwede pa. Madilaw-dilaw pa eh. Ay, siya madalang ito mga 5 lubi-lubi pa. Ayos yan. So, ganito ang buhay probinsya guys. Punta ka lang sa bundok, punta ka lang sa taas. Manguha ka ng gulay, may ulam ka na. Luto mo gata, manguha ka lang ng nyog. Nyog oh. Dati kaya kong akitin yan, halos lahat ng nyug dito inakyat ko yung dati. Hindi pa tayo mataba. Ngayon hindi natin kaya akitin yan. Daming nyug dyan. Yung magambago na ipit yan. Ayaw yan ang saro ha. Wala na yung bago. Lupa na yan. So yan guys, ang ng bago kapatid ko yan, kapatid kong bunso. Bordagol. Dakol ano? So try natin guys manguha. Biwo ka. Ay na. Pala yan. Ito guys ah. Ba tayo. So ito lang yan. Kinukuha. Medyo madilaw-dilaw na. Ay medyo madilaw-dilaw pa pala. Wala, karulog. Subukan pa. Ini yung sarday. Tira mo lang. Oh. Oh. Pungo ta sinakat. Langan. Adi. Mau kari. Pre. Pero pa din ako mo. Depan. Ayan guys, oh. Ganyan yung dahon niya. Hugasan lang natin yan mamaya. Oh, puro biwokon mo ito.
Yun, isang. Ito. Yan. Ang guys, oh. Ayun, oh, sa may payo mo. Yan. Ayun pa. Go. Na. Guys, oh. Isang plastic na agad yan, oh. Haluan natin ng ano yan, lubi-lubi. Guys, manguha naman tayo ng ano, lubi-lubi na kasi wala nang puno ng bago dito. Papakita ko sa inyo yung puno ng lubi-lubi, guys. Makakapili tayo. Pamandaanan, mauna ka nga. Hindi yan bro. Kaya guys, ganito yung daanan dito. Ang lubi-lubi yan. Bakit dumakara? Saan kita pasakat lang? Pataas kita? Ha? Taas? Parang diyan. Paluto sa bakilid. Lahat na yan. Paluto sa bakilid mo sa ibong. Ayan ba? Hindi May- na hawanan. Di may kalupihan. Kita yung tako may ano, lubi-lubi. Kung duman sa dalan, para atig ba? Libi-libi sa dalan. Harayo ito. Kung sa dalan, hindi na sa agihan taho. Yan, kunin mo yung pili. Oh. Kunin mo yung pili. May dikit oh, guys. Pakita ko sa inyo. Wala, ang daming ano. Daming bunga, di ba? Ba't din yung kinukuha yan? Ay, liuton. Wait lang. Sarap ko ano. So guys, ayan, papakuha natin. Hello. Ay, dalawang bunga oh. Kunin mo yan. Kunin mo, pakita mo yan. Guys, yan yung ano, bunga. Hilaw pa. Oo, pero pwede na yan. Yun, yung dalawang hinog. Hinog. Tawagin dito sa amin ni Nikit. Dahil yung bunga guys oh. Bunga may itim. Kaya. Ano kaya? Ako. Photo. Ayun. Ayun, tira. Tira. Ayan guys oh. Ayan, ang bunga oh. Oh, ayan. Ayan, ano na, pwede na. Bulagao na. Ang dami bunga oh. Ang dami bunga guys oh. Wala nang makita. Kulay itim kasi siya. Hindi na kasi maakit dito gawa ng pag sinungkit, puro damo, hindi rin makukuha. Doon tayo. Guys oh, talaga. Napakasukal ang damo. Wala na. Hindi na kasi napapaanohan. Papatabasan. Ha? Yung nyug, wala na mga bunga oh. Binata ng bagyo. Ano ka? So guys, dito kung hindi ka nakapantalon at hindi ka naka-jacket, pag uwi mo, puro kasugat, sigurado. Ayan guys, lubi-lubi oh. Kaso mga gulang na yan. Hindi na pwede. Kailangan natin talbos. Di ba na si Bakilid eh, di ha? Kumawa ka na. Diyan ha? Dito dito maagi, tapos dito nakita lubi-lubi. Ha? Hindi. Hindi? Dito dito maagi, pabalik ako eh. Grabe. Sukal na ano. Yung daanan na lang talaga yung malinis. Aray! Parang naki ano? Oh, wala yung libi-libi day ki ano.
Kebus. Walang talbos oh. Dami sana lubi-lubi guys. Yan po yung mga ano, Ito, may lubi. puno ng lubi-lubi. Diba? Ayun. Oh, to. Ayun. Isa. Unahan kita. Oh, to. Gurang na. Pambiyan ko po. So guys, marami nakita isa. Medyo ano pa naman, bata-bata pa. Mga sa tao, iedad pa ng mga 20-20 muna. Ayan. Paano niya kuhanan yan? So, panoorin nyo. Fight! Sinig magi. Taas. Ayun kasi yung lubi-lubi guys. So. Ayun o. So, masukal ang daanan. Guys o. Yun. Pakadi. Pakayang bubuk. Asa pa? Day pa. Oh. Sige. Yun. O ayun guys o. Ano, yan yung lubi-lubi. Ganyan dapat, mura pa. So, putulin lang natin yan. Yan. Siya na siya o. So, dalawa na lubi-lubi natin. Yun dyan. Ang saro. Ha? Wala na dyan. Wala na? Wala na, dito tayo. Tingkah. Kasi kung tingkahoy. Gabi. Ayun. Ayan. Ito na may nagabi. Ano naman mo gabi? Na. Sinali mo na ako. Oh, kung tingkahoy ba ito? Ang guys, lubi-lubi yung maliit pa. Ang tingkahoy. Lubi. Ito, ang tingkahoy dito. Hindi ba sa baba ko trend lubi? Ayun. Ito ho. Oo nga, ta. Lagi.